Hello, this is Elizabeth. Welcome to Australia, the land of milk and honey. As for me, andito tayo sa labas kasi gusto ko ipakita sa inyo kung ano ang meron dito sa North. Mining yung tinatrabahuan ko. Naglilinis ako ng mga room ng trabahante. Actually, utility ako sometimes kitchen hand, sometimes tagalinis ng office, tagalinis ng kwarto. Bawal lang i-video yung ayan yung mga room na yan. Gusto ko sana, kaso lang baka ma-terminate tayo. Ayan, gusto kong ipakita sa inyo guys. Ayan siya. Yung damo na yan, kapag sa malayo yan tingnan mo, para siyang mga trolls. Kung nakita niyo yung movie na Frozen, lalo na pag green yan siya guys. Gusto kong i-video yan pag uwi ko sa Wednesday kasi may nakita ako doon sa daan, para talagang mga trolls. Ayan siya guys, andito tayo sa gitna, in the middle of nowhere. Ito yung ayan siya. Mag-quick tayo guys. Yan yung mga rooms, mga container yan. Pero madalian lang kasi baka mapatay. Ngayon, ang ipapakita ko sa inyo ang aking room. Maliit lang to guys na room. May iba na malaki pero ito yung maliit lang siya. Pero yung iba malaki din. Depende sa site. Tsaka pero mayroon silang bagong room doon guys. Hindi pa nga tapos. Naglinis na kami doon. Malaki. Malaki yun siya. At tsaka improve na kasi swipe. Parang hotel na ba? Mag-swipe ka na lang, hindi na susi yung gamit. Pero ito, bago pa lang to na site. Sabi nila mga 1 year pa lang. Pero karamihan sa mga parehas, parang common to na style. Buti nga ito walang carpet. Yung iba may carpet. So, ipakita natin sa inyo. Ayan yung cabinet. Yan, cabinet. Yan, jacket ko. High-vis din. Tsaka yung mga medyas na yan. Tsaka, ito yung sa loob ng cabinet. Ito yung sa loob. Ayan. Gamit ko yan, guys. Yan yung cabinet nila. Ayan. Ayan, diba? Napulot ko yung tape na yan, guys. Gagamitin ko sa package pag nagpadala ako. Ayan siya. Buksan natin. Ay, buksan. Sarado natin. Tsaka, ito yung bed. Ayan yung bed. Ayan yung bed. Tapos yan, mga gamit ko. Lotion, Epicacent, hindi nawawala. Ayan, vitamins. Collagen. Tsaka, ito. Hindi ko na dinala yung lalagyan kasi malaki, miskit. Hindi pwede magdala, mabigat. Tsaka yan. Ito siya guys. Tapos, ito yung fridge. Ayan. Tapos yung ayan yung mga pagkain. Kinuha ko sa canteen kanina. Hindi ko na buksan. Sige, buksan ko. Pagkain ko. Ang gulo. Plastic. Bawal na kasi magdala ng sariling lalagyan dahil sa COVID. Ayan. Tapos nagpo-provide pa sila ng toilet paper. Ito yung CR. Ayan yung CR. Ayan. Ayan siya. Ayan. Kompleto to. Isang room, andyan na lahat.
requirements kasi guys, kailangan nilang i-provide yung mga needs ng mga tao. Ayan siya. Sana hindi tayo mapagalitan nito. Kilala pa naman to. Kilala pa naman tong ano na tong bedsheet. Doona cover. Ito yung ginagawa ko guys. Naglilinis ako ng kwarto. Dito, may doona covers, may fitted sheet, tapos may flat sheet. Hindi ko naintindihan yan guys. Pero nung andito na ako sa Australia, maiintindihan nyo kasi malamig dito. Kailangan ng ganito na makapal. Ayan. Yung dalawang picture na yun guys, it was taken today pagkatapos kong kumain. Pabalik na ako dito sa kwarto. Tapos yun, ang ganda ng ano, ang ganda ng sunset. Hindi nakaset na ata yung araw, pero nandun pa rin yung lights. Ang ganda ng kulay, kaya kinuhaan ko ng pictures. At maganda yung Samsung S10 kasi S10 Plus yung gamit ko, kaya maganda yung kuha. May marami akong magandang kuha na picture dahil maganda yung cellphone. Maganda din ang picture. Tsaka yung early na video, sana nag-enjoy kayo doon. Short lang, hindi masyadong marami kasi nga bawal, limited, maraming restriction in Australia. And thank you for watching guys. See you on my next video. God bless. Bye. Mwah.